Yan ang mga kailangan dito. Rules na mag-guide. Kurang ka na ng pay. May trabaho. May dapat kurang. Para masalit na para sa kurang. Ano sa pagkulang ng tao? Ano ba man sila mga pagdating delikado ng tao? Hindi, marinig mo na ito. May What's gay?
Saan ka muna bumaan? Ay, ka pa sa ikot ay gilid. Ang gulo. Uy, bago. Bawal para. Jake, ano Jake? Ayun, si Ayo. Yo.
Laban mga kapatid, kung nakamuti kang magaling. Ano ba po eh? Uy, sino ko doon? Cross, cross. Eh, magbulat. Sorry na.
Ano, ayun. Jake, ayun. Dali na. Ayun ba? Ay, baka kahit kami. Ano, matito. Damage. Yan. Ito po mo laban. Ito eh. Buhay. Ito eh. Ito, nasa bridge. Next one. Madagascar na. Ito eh. Tagdagiran. Ito ito. Pwede mga yun. Ano ito? Ang boat. Ay, may mga alcohol. Kaya, baga, ayun. Magandang, magandang ano, para shipping sa ikaw, isa sa mga so, uli, ikaw, ikaw, okay, saan pa rin yung gamit namin? Yan.
Eh, ba, man, nasa mo. Ano na, ano? Ano? Tata! Dito ka na Wait. Iyo pala kuya, ilan mo kuya? Ay, ano mag-imot? Ha? Ano ka na po? Ako muna yung girlfriend. Buka, sila yung kakaipre yung pre karata nila yung Para lang ito lang ka na. Ay, ako ang pagbuhat! Pisa, pagbuhat na talaga. dahil na kasi atira sa Uy na. Ako si... dosi nga rin. Ay. Ay, Imran, Imran! Ito mo din yung babaon mo. Ha? Ha? Mali yung babaon mo, ha? Napaka lang. Pero sa Netflix. Hindi, wala na kasi nakikita. May kakagilin. May kamay. Wala na din siya. Ay! Mali mo discount?
Ano ang kita mahalin? Balik na tapay. Lagi mo yun. Hindi, form, hindi niya ulo mo. Ah, Ay, ka lang ay ka. Bilog, bilog. Sige, sige, extra. Sige, pataki. Sige, Sige. Ano? Ayaw. Ito! Wala ako dito. Hindi mo din sa pinabang. Hindi pa pinabang matagyan. Hintay mo na SPQ. Hintay mo na ito ng orbs. Ito. Gabi. Ito na si Gabi. Door ka, huwag yan. Ito ka niyo. Ito ang pangarap. Ano tayo mo? Lumakam lang ako. Ganyan yan. Kit kasi nakuha ko. Kit. Kung naray mali ka rin. Ay, ko, maano ko. Ay, ka. Wala. Oo, kasarap. Ha? Ay, ano yung kayo natin? Ito. Natakon lang, okay? Yung pag naman ba ako? Kasi dito sa Ay, non. Ibig on. Hindi mo lang mapakuha on. Joy, joy, non. Hindi mo lang makukuha. Ayan, hindi mo makalitin mo. What? Ano ba? Kaibigan, yan. Ayun. Oh. Mura ganun yun. Skin, check ko. Para pareli ko ko. Para ko ang ano. Video. Guys, speaking with this man, yan na. Yan na. Happy, happy, happy. Natawa ka. Kasi, Parang ko makeup ka. yan na.
Ayun na lang yung magsasama no? Ito yung katipid ito. Turon? Matipid eh. Baka naman. Wala na. Lalo eh? Wow, no? Anong yawa ka? Anong gulaan? Siya, gaya to, sigarilyo. Papalya. Para mo ako. Out na sa tor! Sila ka? Box na pa ng pati. Ano kayo? Ang galing eh. Naka? Pura lang. Nakarot mo tayo. Box na na naligid. Nabati ka. Dinipiting na pag-arayo. Ano, bro? Ah!
Ang tira ko gusto nga yun. Ako kasi pwede na ano, pero yun, ano ko, ang galing ka ng Facebook. Sabi ka ba? Hindi ka ba? Bakla ito, nagtataas. Laray, rasyon laray. Tulong kayo si Jay. Naka-apps ka? Saan naka-apps ka doon? Nagpapamessage? Alam mo, yung kapwa ko talaga. Diba? Ay, nakuha yung, diba? Yung iba na ulat yung ano, gaya mo na. Kami na nga pinagaling mo gawin.
Kapag nakala niya, pag sinalo ka ni nanay mo, anong mapapala sa'yo? Spiller. Ay, bunga. Spiller. Hindi ako mandaan. Ed, nagsabi na niya ang tapos na pinapunta. Loko. Ay, okay. Sabi ko pa na dito. Triple. Kamon. Godo. Ituturuan mo ba mas natibay sa iyo, pero ako mas natibay sa iyo. Kasi sa nagal. Kasi sabi, puro nag-iipon. Ano po? Ay, sige ko. Roba. Nakaipon ka mo. Hindi mo may intero kasi ako. Alam na eh. Alam ang Hindi ko na ako, walang ginawa. Pero, pinalit ko. Kaya ginray. Kaya ako nagalit. makadaya mo na panis. Kaya magkakabakan ko siya. Walang kalaban sa ito ba? Na ito. Yung mag-iba ka, si John. Masimba ka sa tuwing ulit. Makaya ka mga laguan. Baka na, simbahan ito, buko. Puno ka pa, ano kamay mo, marali gusto ka sa, ano, yabo ko nga niya, Balik ka. Hindi ka makakaiba ka galing din. Bobo ka naman dyan, hindi mo lang. Ano ko? Tawag yari ako dito ako. Nakakaya ako mag-iba. Pop noodles.
Alam mo yung ganito. Yan, ito. Kami ka, Tara, go. Kuya, kontrado na. Ano ba? Hindi ka umataw ka? Ayun. Yan ay talaga sa mga tuloy. Yan na. Ito, Abot pa ako nga. Ayun naman yung puto. Oh, yung puto. Wala nang hirap ko eh. Wala nang gusto. Yan ano. Kuya, yun. Ay, ay, ay. Ipagubalo sa amin.
Ganun, matibay ka mag-vlog. Lalo. Confusion ko ako. Di ba yung hindi na ko. Ano naman yun? Boys kami. Ayun pati yun. Actually, isa na ako mga 16 ano, ayun. Hindi sila mga basketball fan sa kanya dito lang. Pero may activity siya. Hello. Ano sa'yo, relasyon to tayo ka maganda ba yun? Pag-break yung doon mo, maganda mo. Lalo ko kami. Sobrang bilang yan. Ano? Nakayot! Doon po ako. Hanap ko siya ayo. Kaya balik na ako sa sunod. Sabi rin natin, pero sana, No. hiniran, ito ang kumabayo ko si Bob. Eh, Yan ako. tapos mo mga okay. Yeah. Oh, yung. Di ba yun na nga yung. Tawag mo na ako, tapos balik mo na sa sikodaan para sa mga sinunod. Ito mo yan. Ay, television. Gulong. Pagkakak.
Galit ko kaya ina. Kuya? Ano? Natutun na kasi ng cellphone. Ayan ano eh. Love ka pa kaya na ito na naman ang hirap ba yun? Tataklag pa. Yan, dito. Sabihan mo iyo. Sabihan mo, Damon, sigurado. Sige, ginagawa. Ikaw ba ano? Ito ka na ako. Sabi ng mga kasili, pakalakiran sa iyo. Ray, susunod na rin. Ako ko ng 8, ikot ko ng hard level. Wala! Pati ba yung ito daro? Nakalo na nga yun! Ang suday, pang nangulod! Ang ginamaray! Hello? Ito, nasa dragon. Oo, nahil mo ha? Nahil mo ito. Ito, nasa dragon. Yung... Paliwan mo na yun! Ay, gusto ka! Ito, nasa dragon. Wala ka dyan, ikali mo yung gabon. Oo, nalim mo ha? Lakad ka. At ka sa akin. Wala mo maikilang durian. Hindi ako para. Kung may meron, hindi mo matuta. Bakit ano, nagaganda natin na. Kung nagdalag ka dyan, Ray, yung po una, kuya, ka sa likod ko, matatigbak na yun yung... Kung nauman ko na ito. Yan na, ayos ako. Dahil nga ako yung dragon. Bukang pas naman kangayot na yun eh. Di po ang kung ano na.
Ayup! Utang nga, ayup pa! Busit kaya nga, nabadong ini. Ayup! Now I see him, right? Uy! Nabasa maliit na dragon! Bugas pala ba? Namatay niyo siya. Isa, pagkain yan. Ay, Trace. Tiyo. Tabang. Baga na lang yung meron ko. Bilade. Hindi ba, may duwa ko. Kaya mo? Yan ka. Pataso. Gabi yun. Nakikisan kami dyan rin. Ano mo lang mga distraction mo na hindi mo nakita dito nito. Ay! Take out. Tabang rin. Iyo, kumatanda din iyo. Alam mo, ako na ba? Siya nang inabo. Lahat dito buhay ko. Ay, napangay. Sasakit ka. Hindi ako pala. Ate, ang pinto! Ay, yun ba? Tapos nagkaroon na ito. Nakita na nangyayari ka. Wala ko. Hindi na si Jose. Pabalik na ako. Magawa akong ano. Ako mangyari. Nabalik na ba? Baka may nilag dapat yan. Napainin na yung sa CD.
mo. Ay, gumaan. CJ Grabe ka magpali yun, Shay. Ito ka na yun, Shay. Dito magpali yun, dito magpali yun, dito. Ay, dala. Babayang bridge. Ana boy, natakbo. Gago. Ano pare, magagalang ka na pare. Hindi ka magsilipot ka din, hindi sa kuya. Pa. Gasa kang Ay, naluta ka na may pare mo. Gasa pa sa bay. Oo, ganun sila kung anong gusto nga ano, mura doon. Gasa likod mo. Bubo ka, bubo ito nga ako gusto mura doon. Ano Pa pare? zero. Ano saro? Ano saro? Doon din sa taas. Aro, Ano zero? ilulungin kita Ano pa. ba? May ano Libre ka? ano yan? Ay, boss. Wala. Ano, para kapag yung ano vlog, kaya yung ano vlog. Nado. Mali ka gulo. Diba kita bugi? Dahil manugi ka pa yung mga paano yung mga kakulangan ng sa Oo. yung kasama no. Ano, di ka mababa, ganda sa kakampalan ko. Di ka mababa. Aspect sa'yo yun, no? Alimaw, yun. Gabo ko lang. Hallelujah. Kaso pati man kinakakaus na before. Sumo pa na ako mo. Ay mo. Kaya mo, sa'yo pabuhat ka kung sana. Hindi ka kung Gabo mo. Kapalarewa ka, hindi pala sa diyan mo. Palusog ka, naka-ano pa sa na-label arm mo. Sa iba, naka-iron lang. At least nakakatabang. Pero hindi ka magalan. Ano ba na So, kung lang mga tapos ba ang mangyari? Diba ka mapalari, matibay ka. Ano, tao. Oh, pinagam mo. Hindi ka magkakatao. Hindi ba ito din? Hindi, competitiveness. Ano, pangarap.
katawan. Tapos inisip na rin. Ay, papakadaan din ako dito na cake. Siyatin ka. Ang bitin na sa taas din na po, Gaya. Bitin daw. Oo, wala mo winter sa natin. Ilang ka? Ito mo, pagkaharang. Wala. Kito yun. Yung bata. Siguro yung bata. Tama daan. Parang garakuan sa kanya. Kaya ko dito.
Okay sa ko. Tulog mo ba?
cloud said, "We're going to keep all the last day." So, I'm moving.
Ang nasa to. Mabalik ako. Bro! Hindi ka dyan. Bago kaya ang ayaw. Ito ang Rafinho. Bago kaya ang ayaw. Hindi ko pala pupunan. Ito ang ayaw. Bilis ako nga ngayon. No?
Bago, yung ibang leader. Wow.
Panahanap na rin na yung medium rate, niya, medium rate, sabi na, napawal, hindi ka na meron ng tawag. Sabi na ako na sa ano, with wars. Diba, hindi ka,
Kaya lang po yan. Kaya lang. Kaya lang. Right. Kaya ka lang umitin pa ng umitin natin. Or, Kaya no. lang nagagawa ito. Ah, wala man. Simple pa. Wala pa.
Roblox. Baka ayos talaga mainit. Grabe. Gulang yun. Hindi ka mag-work. Ano ba? Kunci. Wala ko yung tutunan. Ako gusto ko na yun. Eh, ano yan? Nakali ka na. Nakali ka na naman. Kulay. Ano, kulay. Tapos yung ano, bakit na. Hindi ko ba na kulay? Ano yung
Wala ka. Wala ka. Issue. Ano yung set mo gawin? Tama, takbuhan mo. Pag yun sa inyo ka. Hindi ba ito? Tuturuan mo kasi sige. Pero ako sa iyo. Sino ka? Manual kasi yung height.
Ikaw ang problem mo kung ano ang others need. But, mga sinunod ko. Pero tinaraman ka na kung nagsasabi na kasabi ka. Kapag po ang sige ka na yan, ay ito wala. May pinakakakinatin mo sa iyo, di ba lang? Hanap na po wala. Alam ko na ito makain. Okay mo, may pinagdama ka mo sa ako ko gusto nyo. May mga sinagpag ito. Yung pinagdama sa iyo, hindi ko na mag-ino. Ikaw, yun yung kapalingan ka. Kung nakakapalit ito, buang ka. Hello, di ba pagkano na kayo? Siya mo tuloy, dahil nagkakak. Baka lang sa amin, kasi ito siya medyo matulog nila sa tugat ng ano, ang sipin ka. Ito ka daw, itong sulit na sulit ka. Adjust ka daw. Gusto mo lang kumakain ito, tapos may ibig mo kain ka. Mas pinay na naman ka daw. Mas kinagsak ka daw, mas wala ka, ano ba? Hindi ka magpagpag like, ano ba din? Kung ako say,
Pero ginanong sa fish. Ginanong sa fish. Salamat sa pagtagilid na nalibisuan tayo sa gusto ko matulog. Uy, bayad ko pa mo. Hindi na ako magkakasuga na. Yung wala pa, magatok sa pagkaano dala, kapag ang sinilibog nila, Pagpulis na kasi ton. Pagpulis na kasi ton. Masinto ko na kami doon. Kasabi yun. Sorry na dito yun. At kaya magpalang silipin mo mga habang pinatulog yung pakitubang. Parang yan.
Wala, sana ba siya? Oo, kami tao pa rin eh. Ikuha yun. Hindi pa na makagaling. Ayun ka. Pare. Tingnan mo. Saan ka nang kahit ganyan? Saan ang pati? Kung kailangan, kung ka,
Taas. Ay, taas. Taas. Bakit mo gusto yung taas? Hindi yung sa blue. Kasi, magandang na. Basta, Ay, nasi. ano Kaya na po lang. parang may gas. Ako sila sa doon, tapos balik sila okay. Wala na pa ka. Bawal ka pa na ba? Ano? Yan. Ano ka na ako? Ano tinaanggar? Ano? Ano? Hindi lang isa. Bumulan. Dadabot lang. Hindi natin yung ito. Ah, Wala pala ako tumayo nga na po ko niya. Ang taba ba? Pag ginawa tayo ng dahil sila tayo guys. Ano? Kaya mo gusto ano? sabi na nga, wala din. Minum ko sa likod. At ayos na ito ng salon. That's nice, diba? Ano? Eh, hindi ko alam kung ano. Ay, Kasi! oh, Kasi! Kapag nangyayari ka na sa sapa,
Kan, Pilipinas. May ako ka? Gusto ba ko na kadagdagan? Ano na ako? Palaban tayo mo. Oh, palaban tayo. Salo. Ayun na lang. Ayun na lang ba? Gusto supply ka lang. Ayun na. Anong buwan? Ato sa class? Oh, meron. Ano nga ba? Yo, anong binalik ko? Uy, ko na! Wala na! May buta. Mas pa. Ito mo, ito mo. Apa niya dito ba, no? Approach dito. Wala mo ba?
Parang nga, ito ko pa yung mga mo. Happy birthday kita, Serge. Pinanood ka? Ako din. Wow. Dalawa na naman. Paso. Wala ka na. Yay! Ayos mo na, bago. Kawan pala baru. Kawan pala baru. Baka lagi. Ito mo bigla dito dapat. Kailangan mo sa parking. Wow! Wow!
Pero pag ikaw ang pinananood mo, mawala ka rin ako. Yun, nasa design. Mawala ko ba? Never was that good experience. Huwag mo sila. Relationship. Ang isang buhay. Pagayun ko. Ang pamamalang relationship. Sabi ko, Ang ganda sa ako. ano yun? Ha? Ano? Ha? Tama nga yung Hindi. Hindi ko katawa. Ay, talaga. Hindi ako si Jerry. Jerry, ano lang kayo kasi Jerry. Jerry, ano lang kayo po. Mukha na mo. Ayan. Bye, Jerry. Tama, dikit pa ko sa tayo. Go!
Balik dulu, kasi bisa mo may gagamitan. Bukulit mo pala yan. Tama na, ang ka naman rin. Wala na sila magpapatong ko. Umiyo. Umiyo. Okay, Anong oras ba dito po? Sabi ako ya. Ay, bilyon, mga bilyon mo na daw. Limang ko yan. Go. Ang color, diba? Color change. Apa? Yung muna rin pala. Wala po. Ka ba? Hintay ko ulit ang video. Wala naman pa. Ano rin? Wala. Hindi ko daw. Ha? Hindi mo na pa daw. Wala? Diba? Ano? Matimaan. Hindi ko daw matimaan. Dose Yan, ka. matimaan. Sige na. Ayaw. Ayaw na daw. Ayaw na. Hindi ko daw motor. Sabi mo. Ay, God, sila kasi. Ayaw. Hindi ko rin napagurang ni. Kami makalit ko. Ay, ito. Matagal ka rin, sabi mo mo. Tingnan. Siyempre, may tumagamit ng golden ticket. Tingnan. Sabi nga niya, ako dito. The Bobby Boy. Lingan mo, ito Ay, kasi. yes, gato. Because kinutuloy ko to. Bigas kita rin. Ba't yan ay hindi siya ba dito? Yan na rin, ito si Bayla. Wala Wala ko lagi ka doon, right? Pagbat mo, forma mo. Oo, dito. Ay, naman dahil sabi ko na to. Forma. Kasi sinodam sa iyo. Diba yun na doon? Bakit mo siya dito? Ano rin? Isit may ba katano, Greg? Sain. Ay, nakita ko yung bata. Tawa. Sain. Tawa. Anong gawin daw ba? Direct?
May baga mapalo ko dito. Mas mag-lang ito. Ako, dyan. Kuya mo buhay mo? Buhay ako. Kasi, First lang ako. last, tapos, kamukha ni si Jay, strongest battleground. Nagulot ka mo siya. Okay? Ay, siya. Tabak pati si Tabak pati si Taba. Doon, Taba. Yan, ano ka na, seryo ba? Kasi, kasi mo na ako kasi Kita nga, dito na lang si Jay. ang ako. Makate, ah. Pwede mo yan. This one. Kat. Mama ko, ate Gilly. Sipo na daw ang tao. Dali na po. Alam ko na po. Napaw, pag nakaano, Sunday. Napaw, yan mo ang naman, eh. Pwede magsundi. Diyan, dito sa kawang naman. Dapat yung magsundi. May animation na eh. Eh, dito rin ako. Dito mo, balik ka lang. Ah, doon. Nakabata na to? Dito ka na ako. Wow. Ang bakit lang? Umalis ka! Umalis ka! Uy, patuloy na natin yung birthday yung principal. Okay. Leo. Yung principal. Hindi pa rin Leo. Yung principal. Ay, nagtawang pa ito. Gawa ka nito. Buwak na. Ako, yung, ano mo yung, Yan. yan ang guys, ano po, hello. Uy! Oo, kasi dyan may kagalan. Tapos na sinulat na dyan. Alay na, butang. Ay, dyan natin. Dami. Teka naman na yung yun, nagdala. Toy. Oo, tunan na lang. Tunan. Ito na mag-ano. Magkawat. Ato kawa. Kasi na nag-iit man. Sa mga ano. Delipat ko nag-meeting. Kaya namin mga kawa, no? Delipat, hindi ayaw. Dahil kasi na nag-iit man. Diba, kasi kung ano tayo Okay na rin ito ba? Ha? Oh, no! Nag-download ka? Hey! Nag-download ka?
lahat ko dalawang. Kapag pinaglanong nakakalat sila doon, kapag nangyayari ko, bukas kayo. Okay. Yan siya na eh. Ako po. Kapag kayo nakakapag ako, hindi na. Magtuna pa ako. Ay, kapag hindi na. Great. Kaya kita mo daw dati mag-lubi ah. Ang ano, Dari. Ako malubi. Malubi. Oh, bigyan bro. Yan yan, wait. Parado. Magsipan na lang. Oh, siya. Magsipan na lang. Hindi, pwede. Hello, sige rin ako. Ito pa natin. Ay, itong galon. Ano? Ano? Control set. Ako, hindi sa Paano malit na magkano? Pati ka ako? Hindi ako. wala rin po. Ano po? Hindi ka ba nag-vlog? Ano ko kung ako nagkakaroon? Ano ko? Ano po, Michael? Thank you, Sigang. Ano po, Ano pa din pa-ibig ka kayo? Saan po ba kayo? Kung karoon! Ano?
Balyon. Sa'yo kita nga. Tama ka ba? Hindi. Sa'yo? Kita rin. Kita rin. Puta, sarap ng lala. Ano si Gina nagdidiwan? Sino? Ayun ako. Pero, Hanggang na siya, pintang raot. Wala na ano. ano naman Wala na nakakaiyak. Nasa iba-ibang ko na ako. sabi, Nakalapit ko na naman. hindi, nakito. Oh, what is this? Wait, dati mo na orin na tayo. Pag ano na, ano na ba? Pag-configure ako. Ha, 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 ha. Nice idea. Kaya sa kapay balon, gusto kita. Kasi nagagabay ko lang. Marami sa tayo. Ilang pintang ko, hindi ka rin siya. Eh, wala ka ba kami kayo? Yes. Dapat ka rin. Hindi ko nang gifting. Di magdilag, di magdilag. Ay, hindi. Tama. Nagtuloy sa kayo. Alright, go sa ulit. Let's go. Attack! Ayun, hindi, 2025, bakit ka? Alam mo, kalogan ka na partner. Alam mo, kalogan ka na partner. Bakit mo? Ano mo? Bakit ka? Attack! Alright, alright. Magiging po ito doon. O yun, so nakapunta tayo. Yes! Magdandati ka din. Wow! Tigil. Sabay ka, wondering pag naka-3 ka na. Nahulog sa... Pakamatay na mga taon sa ko. English yan, right? Talaga. Hello, madam ko ng poison pa. Parang bago ko. Nareo sa ka. Yung kusay mo. Ay, ito para. Parang mo ito. Ito pa. Hindi ko na bumisi.
Sino naman lang kami? Nagawa nila mo sa bigta na ito mo, mga buko pa mo. Marawas, marawas. Pagpay, pagpay. Pagpay. Pagpay, pagpay. Ang gawa na siya, babe. Kita mo siya rin. Magustuhan na yun. Pero tapos ka na. Iyon! Para tulong. Mamo talagang high Kaya grade. Wow. Nagaling na nag-doon. Oy! Wow! Wow! Dudu badut. Apil. Wala naman sa papa. Dahil sa papa. Apa? Mari naman. Kalin, si Kalin. Ay, naman sa papa. Ay, lapan yan, lapan yan. Kung ano, so, blessed sila ang pinagtahan. Uy! That's why. Dahil Kiki iyan. May nagulog nga ni. Pag sa ibang kawat iyan o ano, hilingon, Pero pag, salming, pero pag sa ano, daw ay daw, matulog, daw mo din. sa ibang kawat, hilingon ang salming. Ah. Okay, Dan. Pag sa matitlo, bunin mo ba yun? Daw, gusto nga daw. Magpakusog mo niya na yung Bago ko? Pwede mo kaya ka nagkakawat, galing mo na. Ikaw nagapo. Wala kang natawag sa dyan. Ano ka ba hindi ko na yung bayan? Kasi ano naman sabihin? Ilang, diamond, ilang diamond, siniran. Basta sa lupit. Ilang ko, so, Kaya ka magdalang ka din magbibigay sa pagbalik ka. Go! Sabi na kayang mabubuan sa mga Yung kay Tori, tulong ano, yung baka siya, ikala, nabulo. Uy, ano yan, gusto? Sayang na. marama. Dapat wala ang James. Buwa ka. Ano James? Ako ba nanunod? Ikaw mo paggamit nito. Sabi na naman si Jay. Diamond ba? Diamond. Extra big. Bako. Ano na diamond si Vincent ko? Ikaw kang din ako. Emerald, emerald. Mapagaling tayo. Ikaw yung video. Para emerald, pagbigo ko na rin. Rin. Pagbigo ko na rin. Magagandang tawin ko. No. Kaya nga, yung shit.
Bullshit na. Baon. Uy, Ulit. Good job. Uy, pampakas ko. Kanina eh. Kanina silang inarali lang. ano, pinili ko lang. Ala na yun. Ikalas nga ito yung 25 euro. Nagubay ito. Nagtatakbad sa karakbad mo nito. Hindi ba dahil? Ano, Pero all, tigparatas. Kaya din na nagdaan. Grabe, ang ginagawa ng mga mga. Tama ka sa tawag ko. nilulad mo na yung Maiwasan mo doon kasi yan. Nagtatakbad ako nga ito. Pati video. Nagtatakbad ako ito. Gusto ko nga ito. Kung ito sa'yo ko na yung ano na stage, ano yung meron. Yan na. Yan, maganda nila yung balikan Siya, niya. meron. ito. Nagtatakbad na lang. Ah! May tulo na dati, hindi mo na yung meron. Yan. Yan, maganda yung din yan. Hindi na, tulo. Ano yun? Iba pa kung ano. Binago ko pa lang kayo ito. Tapos ang ano, ang ano yan? Ang tawag ko ay bakal. Ayun, dito sa tayo. Ayun. Ayun. Ano ba kayo, Jay? Ay, ito ba nga ito? Lugi kita ni Bugag pinakita yun eh. Iron. Sabi nga daw. Ay, ano yan? Hindi yun. Hindi yun. Ano, hindi yun. Uy, may tulog emerald ka. Ano ba bubal sa tulog emerald? Ah, sorry. Hindi pa maganda, Jay. Basta na ninyo. Alalap guys. Ay, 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 ay. Nice one. Ay! Let's go. Utang ano? Bansik. May diamond ba? Magdamag ka. Bye. Hindi mo na si Giro. Uy, paano?
rin. Ah, Aray yung aray. gana. O, kasi rin pa rin iyan. Tama na yung kanyang gusto na kamo, di man nagkagiro. Ano sa nagkagiro? Ako ito na nagkagiro. Ipot kaya na po. Mana kayo guys? Nalabot. Alam to, tawa mo ng black. Pandilag. Ay, bakulong. Ayoko Wala lang. guys. Sige yun pa. Guys. Ah! Ayun ka? Wala, sumugulit na sa horse. Dapat nakaulo ko dito. Ayaw dito, pangablang kami dyan. Lahat ma-upgrade ako kung ano. May alam ko dito yung Kita papata kasi. Kaya- puta! Wow, kasag. Hinay ko pa. Oy, kulang mga kang diamond. Meron pa, bilang mo. Ay, hinay ko ito. Again, ang tayo mga. Ubusin na silang pag-apat. Tawag na yung gabi. Black sa mga kapiro ko. Black sa nangyari sa espada. Bilang mo rin. Putadak mo yung Emerald. Leo, Leo, mo na Emerald, Leo. Oh, Ako yan ah. Puro ka na kung pagdato ka na rin ako. lubog yan. Lubos. Oo, sabi na mo. Floppy na words. Umalis ka din. Ako nang bahala. Wala kang kakalaman sa pagkakas. Nandito na si Tago. Nandito na si Tago. Ay, nag-atras. Kasi ikaw naging suda ako dumalay. No? Hindi ko alam kung bakit nangyari yun. Ayaw! Lalit sa pagtulaw ko gusto. Lalo pinalakas na pagkasakit ko black ko. Ano, mapalag, mapalag. Pwede na magsuko. Kung tusong ka na, hindi dyan rin. Boss! Boss, ayaw. Kung si, isira mo ng system kasi. Ako mag-text ka nga. Bad. Ay, yan ko na rin. Ito, wala. Hindi na kayo na rin. General. Wali dun sa mga General doon. Gawin. Sarap na sana ako. Loko na. Gusto. Ilang mga dito. Oh. Okay. Kasi iyan ang gameplay. Si Buka. Bago daw. May results na yung meron here. Yan mo lang ang gawin ko. Siguro ako dyan sa mga long bonsai. Siyempre, ma-autoclick ba kita? Bila lang yung mabagay ng bonsai. Hello, ikaw ako, ha? Nagtakawat ako ngayon ako doon. Hindi mo. Nagtakawat ako ngayon ako doon. Grabe niya, at level 1 ang tuloy. Sige, mapira ka.
Ano ba galit natin? Sino ko nakapili? Hoy! Yo! Kasi ang nag-contented table. Ako nabili. Nice one. Nice one! Marami kang nilulog. Bantang ko yung ganda. Wala ko na ako kasi Wala. utang na naman! Kumana, Twin! Kapit na budano, Johnny Dangkit ko pasense, scary da. Napapag-electric ko. Anywhere, papatayan ko ni. Oh, may gawin na Bigol mo, bigol mo. Wala daw. Wala daw. Hindi tayo piligit na, may makusugod na. Pero, tuwa ka no? Ay na! Ay, nasudan na rin. Ano, si Butorlo? Bayo ka natin. Sinayaw, pero pinaliit. Ibalik ko rin ba? Ibalik ka ninyo! Dahil na magpwede dyan. Balik mo. Kasalay lang. Balik ko rin. Sayawag ko sa pag-sinadang ko. Jake, ikaw na lang ang baga bibili dito wala. Bago na ayat mga sino siya. Hindi daw pag ako sa wala. Di ka lang mag-aray. Laban! Pinagkapos na ako. Hindi, magtitula pa daw. Bigyan kita. Kaya po ako gusto nung nag-board. Ano na yung kalusog? Wala, lusog! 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 Ay, ko nga. Lusog pa daw ako. Yeah, nga yun. Hindi ka kailan naman. Bata, ano ka? Aray ka! Ako na sungay ka, may bato ka man. Utang nyo! Uy, ay takdal! Utang kayo mga... Kasi na ako rin nakapagay. Di ba nagkaya na takdal? Yung mga naging po ni Gio, Jade. Jade. Sayaw, ano? Alam mo, gusto mo. Tangat mo mga bata. Wala na mga... Sayaw, ano? Alam mo, nagsayaw, anak, si Gigo, yan ako. Yum, yum, Dapat masaligwasan ng sila. Hinain ko. Balik, bak. Ako, pamatay na ako. Kung yun Mababa ako. Init ako sa'yo mo. Ano yung ating gusto na? Ikaw, dalang bungang. Hindi. Aray! Ikaw mga kaulo. Ay, ito.
Yung Koreano yan. Oo, hindi na ka Torero. Meron para kulwar na meron pero mayroon sa na. Hindi pa kagat yung... Mayroon mahero ako, mayroon mo na. May pagiraw. Malaban sa panaan. Malaban sa panaan. Matos mo ka na. Hindi ka natrasan. Dala ako kay Kaya nila Pizarro. yung pagkabalik. Walang ano doon mo. Balik mo. Hindi yung... Hindi si CG yan na yung... Hindi na CJ. Sabay, ako Leo. Sabay ako sa grupo. Kapal, kaya... Hindi mo kaguloon ka dyan. Sige re, abangon mo na yun. Abangon mo na. Hindi yan kasama. Ya, pagyan mo. Love you, rin yung sabi ko sa o. Paglalakayan. Oh. Wait. Wait. Ano, paglalakayan. Balik, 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 balik. Balik. Atak! Balik. Ala, pinaka-ibig. Ay, pinaka-ano, diamond. Upgrade. Ano na yung side? Para maka-upgrade. Ginabo! Gusto ang konsistante. Ako mo maibig, no? Basta kanin sa sisam niya na nilipit kumat. Bubo. Yung nga, nag-feeling ko, no? Hindi, sumadala ko, no? Wala pa yun ka na. Kasi, nakadulog. Kaya ang isa na harap Madalag ka ganaan ka. Ha? Naglag ka. Kapansin o, ayun ka kaya. Kapag mo mga kasi, siga po yung mga ano ka na mga kapansin ka. Ano sige na? Kasi may parang wala pa, ayaw nyo na sinola. Pagkaya na magtaguso, maglaban na, ayaw. o talaga, wala ba na? Laban na, Ano daw ko negative na parang sa ay, Ay, Ratman! ano, iwawa ako, hindi ako yun na. Iwawa, malapos no. Nahuli na kung ano. Tapos, Kiyo, ka pa na review. Video ko ba? Kasam! Nak ka sa akin. Basa ka sa akin. Isa-isip ko kayo. Kaya, wala. Wala, ba? Ano, atak! Pero ko noon, sige. Pero ko, ay, sige. Yung para istak mo. Oh, Ano? Kahit ka mo. Luwas! Luwas! Ito ka mo kahit ka mo. Anong mamon yan? Luwas! Ha? Luwas! Luwas, Tracy! Kaya ako mga libigo na nagkamos kalaban, wala nang gabot ako. Dago ko na. Yung nakapira sila akong kills ko, no?
Easy. Lugi dyan sa mga tulang ni Sigil. Pinaguso, easy. Lugi yung talaga ng ba? Nakulo na. Hindi ko po sa nangay po. Ano ko na kaya mo, ano, magalang ko yung masinda, ay bisa, pumutulo sa mga. Manaray, sa manaray. Ako. Manaray. Ulit-ulit ang ayaw. Basta ka sa minuto. Sa format. Siyempre, out. Sa format yun. Piso ka mo. Sana tayo. Saaga ka po mga paindol ko. Magpapitila sila. Saaga ka mga paindol. Opo. Ikaw matay. Day. Opo, ito na. Tapos na naman ako. Sorry. Nagkatala ko rin. Pero ano, Magiging ka sa ano ba? papay na ako. Pag sila ko. Uy, 2-3. At kumati ko ng Ay, Ano ba ito mo siya? sabi no? Pachinilas. Matay ka? Kala mo mga sapatos ka na kayo. Ano, maduro ko ito? Lakad. Bata na ako. Ano gawin mo ba no? Mga jacket, mga balo, mga pag-sip na ano. Hindi ko mo nagiging. Tapos yan, no? Iyo. 2 billion say. Bye. Develop the trigger. D. Trigger. Diba? Ito na yung So, yung nalagay rin yung medicine. Q2. sa A. Diba sa ano? May tigil. Nasa to. Ikaw rin sa Pero may ay, nakata. open naman. Wala.
Enjoy ang tayo. Diba? Ano daw tagas gallery? Ano daw siya repeat? Kasi yung nabangad. Ang right niya ko na Wala ba? ba siya pinili? Gada. Ito, mga sabi ni Ian. Ay. Mga nila pang kuwain niya.
Ay, vamos a tercerito. Oh, boy! Puta mo na. Ah,
Hindi ba sa to? Yun naman kuya, 2 oras. Gulo ko alas 10. Yeah. Ayan naman. 2 oras pa, araw na pala no? Yeah. Ay, magkatulog din. Kung mainit. Kaya kung may nito, Ah, ikaw na ko, tataba ko gawin ko mga alas 3 at 4. hapon? Oo, alam ko na, alas 10. Yeah. Nakamba na ako. Ito yan, kung pinedin yan. Asal buta ko para gawin ko mga akin. Makakomputer na ako. Meeting yan.
Hindi at Kami ito? hindi ko lang ako Ito na sabi. yan ang ano Ah, hindi ka natao ka na. Kawalan mo sa yan.
Sir. Yun. Bakit? Kaya mga, tingnan mo guys, mga ano, stock. Natalo yan.
Tulong! Ay, siya. Ano na yun? Tulong yan. At masyado.
Sabi namin, sabi namin, okay. Marami.
Umuri dan gak ada sendiri kayak lebih ay kanina nagbaligyan natin lang yan uy bote man Sino yung ano si Bintay? Makalim na kaya no? Ay, dyan eh. Makalim na nga siya no? Patagay mo ba dyan? Yung wala ko sa kapatid. Ito mga paarin natin. Kahit ipipili mo nga, sinabaka, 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 Lagi ko lang. wala, ano mo, ikaw mo sa pagkakalimyo. Ano mo na rin sa okay? Paano hindi kita sa ano? Live. Right. Napakalubang ang mga Yung ano, Sila ka lang, sa bagay mo daw, nagtatanaw ka. Hindi mo nakabili mo. Ako din doon. Yan. Ano? Diba kung ano? Yeah. Santan. Yung mga bakit? Respectira. oh, sige, ano, Ano? Respectira. anong ano, Pagkasultan. ano, Wala ba? Iba na wala ba? ano mo, Magbabago yung nanay. Yung mga ano, maliit pa. 46 sa Sir Delivery. Excentric. Hanggang sa pula. ano, Rick, Yan sa grupo. Sultan. Bukas pa, doon! Hindi, ito, ano? Hindi mo na kumain sa puya. Tapos kumain. Ganda na kumain sa Makadap ka, no? Ah, O, di ba?
Ano, George? Ito, wala ko naman. Pinagkakando ako ah. Wala, di ba, man? Anak, may alam mo siya lang. Ikaw na ako. Receiver, ano ko man, receiver, man? Pinagkakanda na gano'n. Pero, ano ko na? Pero na ang kulay. Basta piron. Dahil sa akin, ano, Linagir, linagir. Kunwari lang. Bye! Alam mo ako, parang may mag-ibag. Nagilo ka na siya. Wait na lang. Oo. Ay, ayos na. Wait na lang. Ang bulok na naman. Karamatahan. Naman ako. Sulusay. Balik na. Balik na balik. Guys, kasi, Wala naman. Oo. Saan? Ber, mabasketball di kami. okay. Alvin, ikaw na dito. Magkakaroon may tamat dito. Matuloy ko naman sa ang base. Wala kayo nag-i-date. Isupak ba yan? Eh, daw ko mo. Ano mo, papagaling. Pagkakord. Tao. Hi, Daniel. Kami sila niya, Ray. Hanap ko na, pinag ko na sa pag-uwi. Nasisig kami. Kumalay, girls. Kasi mo ito. May mga pagpapulong talaga ako. Hindi ka mo.
Oh, mo ko, pero di ba yun? Ay, sorry. Good mo? Sorry, pagaya na good mo. Sorry, ito pa rin. At ang parang silang vlog bagang mga content dayo. Parang silang vlog. Wala nila select to. Pagkat sila ito mag-vlog, post naman tubig. Okay, ito na rin. Dito sa planet. Hindi ka mo, so pabilog nito, paano ito ka mo? Hindi dapat matulog ito gamot. Ay, paano man nagabo ang first na din? Pabilog, pakisay mo na sabi ko ito. Sa tubig ay dati, guro lang. Oo, radyo. Ang sabi yan! Tuloy, Ano nere? Teka muna kami doon. okay, ang dami sila. Ayan, sabi. Sabi ka nga, yung sila na isa na mga yes, correct, is yan rin. Yes, hindi ako napayag. Kung ako nga iba, hindi ako kapaligay, hindi ako nakakasabi. Kung mabakal ko rin, nakapira ko nga. Ano lang? Hindi ka na. Sawan. Okay. Ma, ba, kaya ba? Yo! Bakal kasi. Ito ko masalot. Manali, ano Min? Magkakalit gusto Min. Ito na ba? Yes, magkakalit gusto. Ha? Ha? Ba? Aba kita ba? Kamu tinggal layo. Mabigyan yan sa iyo nga dito. Bakit ako ba? Ang gusting mo ulit mo. Parang ano? Pamugulid na tayo. Nagkaroon akong day ba? May siya iba pa. Nagkaroon mo ng pamugulid. Ano? Ay, wata. Ano hindi ako pala. Nagalag ng peso. Wala, di halata. In fairness, pogi-pogi di ba ngayon? Dapat ko naman sure. Ay, mag-train. Titikop pa yun. Titikop pagbabalik yan, mga tikop ka ng balik, payo pagbabalik. Hindi. Tayo. Inaaga na gimig sa kay Jay. Daw yung gana sa iyo. Ayun si Jono. Jay. Hindi, wala meron. Para naging sila ka nga. Ito pa. Pero yung digdi sa bundo dapat banda digdi. Sa bundo ko nga yung na freaking story. Parang, di ba ito itong tanga? Si Taba ito ng matibayo. Dulu kong kalam din kayo biyo. Ngayon sa din tayo biyo. Para, hindi. Parang sigajaw. Bukong sa sigajaw. Kung ano yung fiction, di ba yun? Ay, tibayo may sigajaw. Di ba yung mga fiction? Ano ka kaya bin? Nibigmalak ni Garag sa diri niya. Pagsundan ako na buo kasi mabat, isi kayo mo kasi group ko sa duwa. Ano yung mga pensyon nun? Matagal ko magsipapagamit ko din mas eh. No, ganun turo sa mga kapot ko sa no. Tapos kapag na yun.
Uy, ay, ito. Luko kang bear. Ano ito? Ang muna. Ano ito? Nabang ko ron. You, bakit you? No! Kumawag ka, nagulong mo ka kanilin, kanya. Dati pagsigyan ko na, hindi ako, nagulpur pa lang na, hindi ko to. Ay, pagsigyan na akong purma, nabubuisit na ako, dahil na, kung nga, useless ako. Spam mo doon na ito. Ay, wala ko pagdagat. Kahit kasi orang bukan mo kami na kapag nagkakawa kayo. Ito kuha ang kita kami mo. Ano yung dumating ban? Dahil. Ako yung tumagal na. Mapira ka. Ha? Yan ka na safe. Kung pa nga yung pang... Ulis ko. Yung mga makawa. Hoy, ano? Red, big girls kita red. Gusto ng Philippines, pag diba? Ako, ito. Baka nagsimotol. Ako naman Oh, dapat mo na. Uy! Samurai! Ano sa mga symbol dito? Tingkatan nyo. Pichu! Naigo. Daan, may sila po Pa. ba? Upang na. Pa, uy. Di ka po na. Stop. Yes. Naman para. Ang gano'n din yung kaido. Na ano, nasa liga. Ano naman na ako tiniwa. Ay, garay. Ako. Kaya, ako lang ito. Ah, ito yung mga. Laki. From the right. Uy! Nagalo na. Red na. Hoy! Bukas pa naman yung box naman doon. Ako to mo dyan pumasok ko sa... Alam mo may dyan yung like ano ba, yung culture. Let's go! So yun na naman nag-yos na iba ba? Yung dot doc yung doon. Ano po kasi? Wala tao doon. Kita. Apa? Wala tao doon. Tutulog yun. Tutulog. Paggamit ka lang kasi yung madala mo Pinarga ka yung bato ba? Ay, Gara, kung budo ma. Madala mo sa mga You funny. Di ba? Sa kami talaga ang cute ko. Siya naman, payo lang man sa iyo. Yan, ang wulkong bumaray pa yun. Yan ang makasaw na. Ano meron dito ulit? Yung ano ba, mawan ka sa idas, tapos sabay ito. Tapos matri ka. Sure. Tapos demo, no? Di
ka man tayo, di mo, Arakan mo. dapat Baba, tayo, eh. nasa ka. Baba. Likod ka, likod ka. Or, Ayan, uyo. Parang kung makulot siya. Ay, birit. Mura, kung magkakagaya, pag nag-di ka, mag-adit mo, kahit ka Dahil. wala ko dito sa kalaban. Iba, yung mga inaano. Alin, likod. Huwag mo matawa. Kaya baba. Yes. Oh, mayroon. Yo, mayroon, yung hindi mo nagkakawat yung Nasaan? isang Nasaan yo? There is space. Isu! Hey. There is space. Masala ka mo na. Kasi ko lang mo, nakita mo. Tawag siya na dito. Opo. Nice pair. Nice pair. Yan ang ikaw. Alin, alin. Kaya nga, yun. Madam ka. Hindi mo nang tawas. Ano, akat makikita sa mada. Yun, hawa. Sa'yo nagamit. Anong hero? Total? Garo! Nunggulit ka. Hindi ko nagsikibo. Yung ma-play. Tapos sa may dash. Talaga. Sige. Kasi nagigibo ko. Rinig ka sa private. Ay, magkakadal pang yung malawin mo sa ano. Boom! Eh kasi, tanong ka magano, Kyoto. Asword. Uy! Danakon! Padala mo sa review. Masipro ko. Wala. No! No! Uy! Okay. DJ! Tama ba ko mo? Ew! Patulis tangal, siri daw at iba yung ayun ko.
Alin mo, ito itong tutod sa inyo mo. Ha? Hindi mo nakakawat. Hindi ba? Parang kalang ikaw dito eh. Malang-malang to. Pero sa ikali, Hindi na ako talaga marahil. Pagkakaisip ko nga, kapit ko nga. Kung tanong mo na yung nakayukat ka ba si Samon? Puro! Hindi na ako ay nakawag. Gagawin mo, Felix. Kunyari niya nga lamang putid eh, mo ba? Nilatang. Oh, magsiko ka? No. Oo, kaya naman. Kasi naman wala ko na akong pasumbi. Wag na mga kaya ako Sen. Hindi, nakawag ito sige. Ano? Nagawa nga yung biro ng Ano? Tugtog mo on. Oy, nawag mo sa Duro ka nga ni Ben. Di ba yun, ha? Ano? Ben, kayo mo, Ben. Hindi ko ng Ben. Ano? Trotro mo. Abutang ko na kang biro. Kung ano, medyo. Ano? Radyo ko. Oo, palak-palak na. Hindi nga mo siya na. Nanood ako nga eh, nakaurang-urang kayo nga eh. Hindi ka ko lang. Ibong ko pa yun kasi. Kasi ka na. Yung kakasay sa mga bisig. Dinagyan ako siya. Yung mga batang pa yun. Okay man. Ano yung pambuldusin? Ulo! Paano mo dahil hindi ko sa pagkaano? Mag-usap ka! Mag-usap ka! Wala, ang ganda tuturuan mo ko. Wow! Mag-usap ka niya eh! Parang mundo. Bin! Ay! Ito! Uy! Ang nakakali ang ayos naman. Ay! Badal mo nagtari. Ako na, kumandiwan mo na eh. Lalo, rin alam mo pala, hindi pala. Right. Pero mix na ano? Mister! Wow. Sina, kaya. Ber, madal mo na kita, Ber. Ano mo? Round high, kami Duarte. Gusto mo sa ulo sa imo. Ito ko. Siya ba nga? Ano rin?
Huwag mo na nga rin ako gating na ako. Wala ko na nga ito. Makakasip ka nakapindot. Rani! Rani! Oo! Uy, kumo! Isip ka ng mga ito ng ulang. Dali na o, takman mo kung kumain ka. Sino? Nilipid mo na ha? Kasi, ang mga Opo, ano? Parang nakalito yung spaso. nasa pagkawin natin nakagay ko, pa ako, ganito ako. Ay, hindi yung pagkakang kulang. Malaw, budit. Raul Rakira. Sentira na tayo. Apa na, Ben? Hindi naman kaya. Dahil wala ko James. Walang basta ko. Ito natin. Ano, kailan yun? Yun. Paduro-duro. Ano? Nakadurog-durog ka. Ay, yun na pa yun. Ay, kita. Wala ba itong bear? Limatay to. Hindi ko matulog. Bakit mabakal ka? Ano? Kasi yan. Pero mo niya yung mabubakal sa oras ka. Bigloon. Hanggang try ko na lang ba? May pirak ka na. Mag-ipon na, di ba? No. Hindi ko mag-ipon lang ko. Ito lang yun. Bulit mo na sinugawa. Kapag. Ano nga, ba? Bitawa. Akin mo to rin, si Bill. Ulok ka rin. Yoy, mamamumay ko. Yoy, yoy. Red, you're right. Opa, si Bill, positive. Kurang. Service day mo, service day. Oh, yan na. Nakakatarin mo na video. Ayun, kasi. Yung nag-aasi na, hindi mo doon, nag-aasi. Ang buti kasi hindi. Hello! Ay, Mabilis mo naman lang yan.
ako na Nabel! Isa ako. Yung yan. Pero ako na Nabel, Nabel. Kasi kita Tamay ka din pa nakikilibo ka kasi kunaway ka. Hindi ka nakikilibo ka kasi saya ko skin na rin ba? Oh, kasi ba pala na yun? Oh, Ruth, kaya mo ito. Oh, hindi ko rin pala pa rin yung KCD. Kaya ito na si Dave, nag-voice ako. Itong gili ko yun. Wala naman naman ito si Dave. ito bang sabi? Diba, wala tao kasi din Kaya meron si Dave. Yung may tanda din, parang lang si Dave. Yung sikat na academic siya na yun. Yung may garden, Bago ka na ako pa yung vitamin show. o yung malikay na kayo kayo kung nagkadalaga. Maraming yun, so yung market. Wow, yung mga hardship. Gusto ba, gusto gagawin ang mga hardship mo yan? Daw, wala daw. Bel, ganda ni Bel! Parang tumagiging ko yun. Ito, video mo ito. Nakana nga yun. So, kasi kung kaya kayo na ano, Nakaibay ito. May nakaibay video. Mahal mo yung video ano. So, aba, so, parang ito ba yan? Kung may ano ka na kaya, Sabay isip ka. Yo! Hindi na rin. Yo! start muscle. Paano yung buhay ito? Hindi daw. Oh, okay. Oh, shit. Details. Ano ba si oh my God. Kaya po kanina ako. Sinabi ako. Mahal ba ito ang pagbilag? Dapat ito ang ano. Buti nga ito yung stay. Kasi, With the 49.53. okay. 49.53. Uliyaw ka na mo. Wow! Bumasali pa mga rin. Hila na lang ganun sa kuya. Tissue room. Hila. Hindi ka talaga nagkalayo. Bago pa lang ito.
Cheater yan. Wala ka, nagdalaig nga din. Ikaw, kasan ko ka, yun ka. Kailangan ko na. Bang! Ano ka, no? Hindi mo kaya. Hindi mo sigado yan. Mas pagwan. Ay, nabubush na ba doon sa inyo, girl? Ka, tama yan. Hindi pa sa nailuwas. Tingnan ka, no? 50, 49, 58, 54, 45. Wow! Yung tuloy, wala ka. Yung 58, 58, ako na yan. Lagi kayo ko sa mga lidero kami bakit sa Lagi sa yung mga days. Masarado daw ano. Ano, 50, 49, 53. Yun na naman bagang nag-close Hindi, ano? 49, 53. Wow! Yeah. Hindi. Ayan. 23. Wow! Suntok mo ba siya? Ano mo sa takol? Wala. Nakaiba ito. Kung na naman ang ayos, kayo din dyan ang wala. Ito ano kasi. Tama, sila. Ano yan? Natato, paano ba ka? Nagtigang kasi yan. Ano? Hindi na daw ko. Basta nagtapos ka, di na dito magkakaya. Kapiyon mo kasi sa ano? Parang hindi na sana, wala. Hindi na. Kapiyon mo nga eh, kasi kasi ikaw mo sa kuya nga eh. Sarap pila ka natin yan. Ano nga yung topic? Sige, ito ba? Saan mag-message mo ba sa group? Hindi ako pa. Hindi na. Ay, karamdam na siya. Galit suwan. Ang mga lalaki na. Ano ba yung lalaki na lalaki? Pwede pala na. Kumusta na date? Kasi ito na. Ay, hindi ba yun? Pero man gulag-gulag ka. Yun na daw. Wala. Yun na. Iwang na. Ito na siya Uber, sumasang Uber. Pero, ay, wala ako. Binababa. Ba? Ba? Binibigyan. Ito kayo niya, pero
Diba mo na ba na? Silim na, gano'n na ngayon yung magputo, yung sa likod. Yun na rin. Okay, ka. Yun. Wala, pangalit. Ayan, tama. Sulit ko din tingnan, ano? Surat mo to, video. Surat mo to. Ay, Video. Tingnan nyo. Kanto. Surat mo nga. Ito. Ito. hindi ako kasi ni Doris yun. Sarap man. Balik kita rin. Surat mo nabili. Balik sa niya. Sige mo. Balik ka. Nasa libing pa rin. Ito kung nasa bay na pa rin. Libing na sa ikaw. Tapos ka ba? Balik ka tayo. Dako Kaya lang kita. nagkukutsilyo. Nagkaksukat ako sika. Ano? Tumibay ko. Bakit ka na ito? Oh, hindi na ako ma. Sa mga loob, panig mo. Sa mga ano ba ka? Sigma Kilo. Okay, magkano pa kanila yung ano? Space. Alam mo, doon naman dapat yung Space, tapos control. Black yung Yung Hindi mo sa control. gadok yung Kaya pili mang view. mas malulubos na. Ang tanong pili mang dress, hindi yan. Lalo pang may kutsilyo ako bagay. Tingnan yung sino kay Kilo. one dapat to. Kilo sa tikala. Ayan ka kay Reggie. Magpunta ka ng park ka. Hindi mo kumain na bagay. Oh! Oo, buka-buka kaya. Ina lang ka. Kaya ako pag na, I love you, kaya ako na-stop. Maras yung mga hayop. Nagkakito na ka. Ang nakulong natin sa pira. Mahal yung mga hayop dito. Ay, straight na natulungan na. Ang hayop dito. Ganito ang hayop. Go. Alam mo, Hindi ka na po mga Gulang ko lang ang mauubos yung mga hayop. Ibig ni Trudy lang. ang like nito yung Kilo. Mula sa hayop po, naling ko yata papayatan ng hayop. Lagay. Papayatan na, nabigan sa kuya. Ganun mo na sa kuya. Wala nang alakwa, nag-stereo. Nagpapakas na sila. Ganun sa kuya lang. Makakapala ko sa pagkakas. Ngayon guys. Oo. Gamitin mo, sa pangalan. Dali. Rush! Ang ganda na rin. Yan na ba yung kampayo? Yan, ganda na ako ito, ganda na. Tignan ko rin. Tignan ko rin yung ayos na. Isang push, ulit ko lang yung mga ayos.
Urubusan na nagkakarpakan o. Diba? Eh, pagkatanaan. Tingnan ano, tingnan kalong-kalong sa mundo sa rin. Diba? Ito na nga yung namaran nyo. Ako ba sa ano mo sa Ay, di ito rin. Hindi mo diba? Ito namaran. Ito ko na sa... ako ba? At sa Ay, iyo na pa-request lang pa-request lang pa. pagkatanaan dito. Ari na, Malrid. Kuya na. Iluwa. Dahil ka magalit niya ako. Ay, nasa e-bike ko. Puta nga, yun pa. Eh, pagkatanaan na. Ano pa din yung mga puli, ano ba yun? Ayun, smoke. Smoke. Gadan! Gadan na lang ako. Dali, mag-friends ako nito. Oo, ito nga si Garo. Dali, darantan kay ano, darantan kay ano. Dahil ka rin, doon yung rin to. Lili no. Hindi na nga ikaw. Nakaba ko man si Carol. Tapa na, diyan pa karam. Di pa, di pa, di pa. Oo, si Garo, si pa. Dahil Dali, Malrid. sabi mo na. Tapa na! Tama po. Tapa! Uy, nalit ako. Ban ako sa ano? Ito tayo po, nagkakita sa kuya. Sa kuyaan. Sa kuyaan, ayun ka. Ay, sa balik-balikan tayo sa Sigma. Dinadal ka. Oy, Hindi zero na tayo, zero. Zero tayo, Marina. Zero tayo. na pagtisira. Tapa na! Ayun na, pwede ko. Umita pa ako nga. Ako, nasugagit ko. Binabalik na sa patayan ko. Hindi nalalit. Ano po? Tugag-tugag. Lalo ko, isang sanay, pakabuhakan. Boy na. Nakapisir. Mag-deal ka sa ano, May? No, mag-deal ka sa ano, May? Ano, alat. Yun. Ikaw, pilutan mo inyo. Yan o, group sila mag-group. Walang ayos. Mga radyo. Di ba nga? Ang kisa kita. Yan, hindi. Pula pa. Iko. Yan na naman o, yan na naman. Arot, porpito kung puta to doon ka, mag-edit ka. Mag-edit ka dito. Hello. No. Ne. Ne. Hindi na nag-iinag sa room. Ne. Ne. No. Pa Istanbul mo kuta kay midnight. Tapos magkarga sa klo. Ne. Magkarga sa klo. Ne. Magkarga dito. Ay na. Dati ba na? Nawali lang ako tawin. Hindi yan ay pinakakabakalikot ka. Pwede na. Sabi. Ay, ay, pagkada na ang huli. Sulit siya na. Uy, may nagwati sa kuya. Ay, pagkada na, puta pa sa lito na yun. Tumoy sa rin nga yun. Ako, na nga, si Bel, sige nga, na Kaya ko lang nalaman. Ako, na mga nabasa. Tara, Pascual! Si Kilo ko din na sa vlog pa ini. Nagdagan mo rito kayo na Give me ang content. Give me. Pinasilip pala ano ko lang pagkakaan. Yun na! Blocker! Nag-blocker na siya guys. Ayun ka do. Blocker, ayun ka. Dapat yan ako. Dapat yan ako. Matama dyan. Vice Commander Ray, Vice Pam, sige, Rosa Ray. Magtaw ka, ata, ulakin out. Ulakin out. Hello? May mga naman yun, may mga artist. Boom! Parehas pala ko! Eh, parehas.
Mano kita ang pagkaon. Ito na ako. No, ito ang pagkaon. Sana kung may nanalay ko. Oh, Eh, pag-istampa ba din mo na? Eh, pag-istampa. Para ako itong compay ko. Ako. Give me. Talagang makalit. Batang Quiapo. Batang Quiapo nga niyo. Paano man sikat na kaya gusto. Para talikod. Batang Quiapo. Kaya naman ng mga pangalan tama na po. Uy, tayo ka natin yung Yun o, sinagahan sila nila pwede ka. Yan, ka. tayo ka natin yung Yung isa doon. tayo ka natin yung sayang. Iba kay talabot na yun. Ano mo naman? Isa ito nag-aabot na yun pa. Yan ay isa pang bakal. Eh, na-job mo. Magtukan! Magtukan! Guys, sa rave, ito mo na yung saya ko. Mapapagyan, ang dami na ako sa iyo. Magmutay ka rin. Ay, tayo na nagtansin. Uy, munggoy ka magsimilay dyan. Kasalanan. Guys, siya. Daw dyan sa may anong tugaw yan. Yan ay. Oo. Kaya sa'yo mo, makasisla mo. Tanggap po. Ray, puta ka mo ka pa. Ganda na itong ano, naka-spider ang suit. Kaya kailangan. Hey, gadanon mo na. Sige, pambuli ang ay ito to. Yan ay, kamo, wala yung kamo. Gawin! Alam niyo tumakas. Kasi tama sa Ray. Sakay na rin ako. Ini, Dark. Manal! So, naka-spider ang suit. Yan sa'yo. Ulam mo. Kasi, sige po. Nagmamakro ito. Nagmamakro. Kagaya, pitong day, wag na nag-hero. Tapos panahon ko nga, subaw sila. Kaya sa'yo pa tayo. Ito mo ba mga mabay ka ko, tangay lang ang iba, magalis lang ito. Makapitaw. Ito. Ha? Doon, Nakulong sa kulit na kadaong. Pare na ako. Ano? Uy, sa'yo ka naman video kayo. Ano naman video niya? Sa'yo ka naman video mo. Ano naman? halika, mumukulit ako ka. Ako ay isang Pagkulungin bata. Gangster ka mo, mag-wait ka mo. hindi na si ano, si Twin 1 nyo. Tara. Talaga rin. Go, magalitan mo. Matibay ka na. Madalag na naman si Simple. Asa mo titulan? How did you know? I don't care. Ano mo nga bro? Yan sila. Nag-leave. Oh, cheater! On. Wala ako nag-leave. Nagbumak bro. Kaya makapatroon. Gusto mo na ito. Kaya makapatroon. Dad! Ako ba? Stop up here! Oh! Hey! Kapag. Break ka na naman. Doon shot na mo. nga, Diyos. Ay, sumasabi. Malalim lang siya. Kapag mo. Hey! Pwede pa man ang Pagkulong ka ba? pagkakalay sa Pagkulong niya. Wala na akong bala sa ano. Break up mo. Yung si Jan. Ito. Ano ko natin kaya? Kapag! Sige, talaga. Gunong ulit. Sige, pala. Rasya. Sige, Wala, bangay ko. bakaw. Lupa. Saan ka na kayo pa? Wala ko. Wala pa mo. Nakilan mo naman din. No, si Spider-Man rin eh. Bago si Twin, bago na. Dahil si Spider-Man, lalaki ko. Uy, ay, hindi ako tulungan pala. Alin, hindi Jen. Uy, hindi ko rin tingin na pero. Kapahinga ka
Yan, yan. Huwag ka na, ano. Bang! Bang! Hindi tayo makakait ng tama. Bumbola dati nga yun. Wala pa isa pa, wala pa isa pa. Dad, kapag ano. Mabuli pa ka mo sa taba, apel. Wala. Hindi ko na rin ka. Hindi ako kasi ng tao. Sorry. Hawak ka ng panta. Hindi kaya nagkukod, bubo. Paano mo? So, di na ano, kung magtama ko sa sponsor, magana, paulinas ko. Ginawa mo, nagno. Ayaw, ganda na rin. Upo na ito. Ay, ha? Sige, Ano mo kaya ako? Uya na sa kalaban si Pino. Kaput. Ay, yan. Kaparangan yung gamit mo ba? Yan o, kalaban o, Seren. Ate, manabadil naman may badil. Takot di kitin din, be. Magka-group ka mo, magka-iwan. Ben! Ate, badil rin. Ako, mani. Wala, basta. Sige. Sige. Mapunta rin, di ba mapunta rin? Yan, Bakit kita Gio? Ano? Ito eh! Iba yung ay kari, ulit pa din nino. Ay, pagpatulat. Ano? Si Jojo. Lahat, nakapagod. Yan pa! Si Tete, ikaw ka nang babalan. No, sige, Bumas. Lahat, nakakala ko, ano ka namin ito? Ano ko gusto mo? Yes, naman. Yes, yes. Ay, kapo. Hoy, mga lalay, mali mo. Hindi ako kahit ikaw magkapot. Ang keso na yung magkapot kang pagkaka. Ay, nasira. Okay nga, yun ko. Ang suwan dito. Mali na kayo, mali na. Mga lalay. Wala, mamotor ni Pao. Masakyan mo. Sige, Ay, may kagro mo diba? Sa motor. Magpapayat ka nga yung una. Ibahin ako, ibahin ako. Ay, sinaksa ka! Namo, solo. Pero Ano ka sa mo mo? Sige, Ria. Mali yan. On mo din. Mali yan din. O, di po pasakataw. Pakay. Hindi, pagkata na, bumaya mo na. Pagkata na. No? Uy, may pera. Bitiyaw mo na. Bitirin. Si Arsen, so, kumain sa inyo. Ako may ano. Lahat ako yung dapat. What why ka? Ang pinapagay mo sa Hindi ko. Hindi, pagkata na. ano na rin? Hindi, Lahat kaya magkakala ko. Ano, bubuyat. Pinakabuhan sa mga. Makataban ako. Mapayat gano'n ka. Masaya. Upang ginagawa ko nga, papig sa iyon. Alam mo yan. Nado na lang nga. Nabubusit nga ako nga. Bago pa nga. Sige, anayot ka. Ako pagkita nga nakakita ko. Baka sa Pinuusap ito, ko. magulot pa nga, magulot pa ka. O yan ang hindi. Sinakaya ka. Hindi na, pagkata na, pagkata na. Ay, Diyos ako. Ganun mo na lang, pagkata na. Kung magulot ka, tanong din eh. Hindi na, pagkata na, may ano, may matakay, may matakay. Pumunta na nga eh. Ulit, sinipon tao, sila, pang, sila, puto. Yung mata mangyayang da kuya, nagkasama sa Next. Palirin yung ganda na, kaya mapalat pa. Hoy, di ko masan ng umulit. Nakalit ko sa ko. Dalawang tayo ito, na nakamotoro. Ayan. Bahala. Bumili ka ako. Sabi na, kapag gumula. Yun, ano ka, di ba?
Hindi si Rino. Sabi mo na, pagkatalo niyan. Bago tiirin pa nga, pero nga, Wala rin kayo. Tula si Rino, tula si Rino. Hindi ka lang sa... Nagpapasabot si Ray, nagpapasabot. Nagpapasabot si Rino. Bagong taon. Nagpapasabot si Rino. Sino? Iba? Namin si... Teka rin. Hoy, di ka natin ako. Okay, I'm back. Maano ka ba? Matumang ka? Matumang ka? Ah. Matumang ka? Di ka, dahil ka. Kapag ako nakadyan, Woo! Ay, talaga ko na yan. Ay, naku na. Kata, di nakakapyo. Kaya magkasyan. ano, ano, Space. Oh, yun na pa dyan. So, ano? Space Ginagay yun. ko sa cheater. Hindi ka niwag na eh. Mga kunyan. Ayot ka? bigla ko Ano mo ba, Ben? Hindi sabi man. Ano yun din eh? Kapil, tama Ano kayo yun din na eh? Dahil ako kung nga Pero, Ben, yung mga below. Ako kahit sa phone. Ito ka na. Hoy, kirana. Give you my job. Stop to guys. Si Rino. Yan ang ayos na. Lahat, tintukan ko. Lating karat ako na. Eh, sa istamp ko niya, ano, may istamp pa na video. Magkalaban nila dua. May istamp pa na, may istamp pa na. So, that's it. May istamp pa na, Samuel. Ipapun mo na ako eh. Nag-isip ka nga mo naman. Diba? May istamp pa dyan, may istamp pa dyan. May ako lang siya. Kaya wala mo tayo kasi ano. Uy, parang. Sige na doon. Sige, sige na. Ah, ginadan mo yun eh, ginadan mo Kaya yun. ako, ano pa yung mga isa? Bigla, oh. Cheater yan, wala na, cheater. Mabatak niya po na ako. Ba, si Cardo Bagatun nag-jujitay. Alam, natatakaw. Hindi, kasi o, tawa ka. Sige, pa nga. Ako yung mail ko. Aala ko po, may mga kasalanan sa akin. Wala, nakakatakot pa, relokso. Para kung marunong. Ginawatan niya akong tayo. Hoy, di ka rin ako. Kuya, tayo natin. Eh, so sa riskyo, wala na tigabol si. So, ano pala? So, Pagbayatan, sinukang. daw na yun. Request ng pino. Si Ray. Ako, request ng pino. Ah, sa babae. Pino. Stamp na ba ito, na ba ito? Eh, apit kaya, apit ka na. Ay, Uy, ito si Silo. Hello. Hello. Angel, baby. Ah. Yun na naman ako sa Ray, di ba? Makabi na, makabi. Wala, wala. Peter, nakalok sa Dudok pa yun, tulog naman. Kung motor rin yung wawaray. Wala, sinutot ko pala. Wala ko ba sa pinay? Wala pa mo So, doon, yan, sa motor. city kong motor. Ito, sige mo. Para kalinggo. Wala doon rin doon si Ray. All, mag-pick all, di ba? Pagka nga tao, mag-pick ka lang. Yung pali. Bye. Kuna siya nang kuna subay kasalan na kuya. May kasalan na to. Yan. Ito pero kami istamp ka mong guloy. Istamp ka mong guloy. Kaya nakuhan. Yo, nakabahin ka. Lalabata ka sa halo. Mabay kita ka boss. Naman na. Bakit ako ako? Mabay kita. Sige lang, boy. Ayan o, boy. Erika, kayo na doon. Parang, Tumango lang po, ayos ka. Pag ako, Sige, isa pa. ay, tapos ako, no? Dahil, pinag pa na Eh, nagpupuha ka no. Ano? Gaya na, Brad. Hoy, mga lalay, sinunod ako. Hindi, may kita ko. Okay. Hindi mo ganda na an. Buliw ka na. Mga is bad. Hoy, palaganap Wala, ka. sapot ka rin sa sapot. Coach, manapit din tayo. Pagkawar ka sa Ikaw man ano? Parang, di ba?
Sorry, ba't kami gangster? Ha? Ha? Eh, pagkala na, kuluhan ka sa mga gamit. Gangster. Gangster. So, kinuha mo, yung mabay ka. Kuya nga dito eh. Nawara, ay ko. Wala nga, dito mo na. Kailan mo nga sa kami din. Kuya na mga siya nung si Luwa. Nash, ka naman, si Nash. Diyaw, alam na ito. Hindi makamay. Hindi makamay. Yung kami na ay. Diba? Kasi tayo ng mabaya. Ayun na! Si Ma'am! Aray, si Ma'am. Ano ba? Ano ba? Ngayon siya. Ah, pagkasin na Leo. Re! Andit ka pa. Andit ka pa. Ito, Re, dito na. Ganun ka na, Re. Re, yung ganun ka na, Re. Sabi mo ba yun? Sinabi na ay. Pero, Re, kung yung natanong ko, 3 taon lang, may narupas pa nga na raman. Nakamas pa yung puro na mga paano sa siga, kaya mama. Mga almas ko, Brad. Saka, mag-ibig ka na. Yung, Uy! Sabi naman ko. Pagkas mo rin, ako yung speak ako mga ano. Sinabi mo mga. Ang dami sa... Ay! Mayaman siya! Mayaman. Mayaman! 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 Mayaman na, hindi ko nagpapakal na. Hindi ba, nakasira. Magalo. Ang gangster. Oo, minsan lang na kamumuto. Ito na si Muguloy daw! Ya, bawa pa dito. Bulang-bulang ka. Sige! Ay, sige. Galing yung makanood yun. Iling na sinag naman. Kuya, ilang dahil. Ano yung ulit na lang, umurma sa pasto. Direct Spider-Man ako. Kung ako ito na RIPD ko. Oo, tingnan mo yun. Hindi. Sinakalo magaling. Spider-Man na kato. Hindi. Kapag kita RPD. Yun, nagtabaka na ba dito? Hindi nakasyat ka no. Dito na. Ade. Pang, headshot. Pang. Oh, stop. Ano ko? Wala ko ngayon sila. Kapansin. Break down. Wala na na. Sabi yan na. May pensil nyo. Ito na basta. Bigyan mo niya. Bumo. Yun, just say mo rin. Sa taas. Ano hindi makaano daw? Sing. Oy, di ba ni kita pero parot. Makasip ba lang sila o. Makasip ba pero kira kasi ba? Oy, yun. Pato, di ba? Saka. Oo, kasi laro. Ay, yan sa akin, bro. Pero ito, may motor. Asa ba? Ano, may motor din. Umero daw kanin niya. Ito kayo na mawala niyo. Dahil pag may nagamit, nag-grade mo na. Kung may nagamit, dapat magpakal kitang baka sa kuya talaga din. Oo. Di ba po alam ko? Bye. Yun. Nagbatansin. Ikaw nga ito kuya, hindi ka makalungkang mo video na. Please. Lalo si Genrio doon. Na, mga motor sa kita. Huwag na naman kita. Isang may magamit sa kuya. Genrio, wala na collecting. Andun pa. Sa mga tao. Ay, nang bakalan. Video na kuya. Video na. Collecting lang yan. Marami ito. Para mapas. 35K ah. 35K ah. Yung mga basa nga kasi yan. Oh, ito. Oh, ba kayo? Ay, ito. Buwan na ka na. Pato, si Kakal. Oh, sa mga rin daw gusto nyo ito. Oy, abusin ka pa rin ako mga lalay. Ano pag binakal yan, pag manis na siya. Motor na sila makatulog nila yan. Wala iyan. Oy, abad ka nga. Ano si Sir Sigaw? Oh, nandun pa ka. Ano, sigaw. Ano, Ano pa din niya? Ay,
Ay, ay, ay, ay, ino. Ay, ay, Kita Brad. Oy, pinatirin na kita karong Brad. Video. kasi yan, sinabi Basta mo na. Patay ni. Pare, patay ni. Ako sa inyo. ano ba ba sila? Ako sa. Uy, may daya mo. Ito na. Isa pa. Anak ka! Ang gano'n mo sa sinaningga sa loob ng hospital dapat. Anak ka. Dito nulagan! Ito na. Yan na isang nano. Yan, isa pa. Oy, yan sa dito mo, dito ko nano. Dahil, tatay ni. Kapit tayo, wala Oh, daon. Oy, di ba? Tapakot ko na. Daon. Ato. Uy, nakakay. Daon, kita na. Wala Daon. daon. Papakasi ka doon po tre. Kung kayo nakati, hindi ka na daon. Headshot bro. Headshot. Hindi na ako. Stop flipping. Stop flipping. Ate May, ano na, yun pa mo. Tumo ka dyan, bilang tumo ka dyan. Oy, nagkaso mo. Marot. Marot. Huli. Demo Ben. Ano yan? Bener. Tawa. Kanina daw pagdabaran sila. Pagdabaran. Demo na Ben. Din may group dati mo, nag-group ha? Kasi dahil nag-grouping natin. Uy, hindi kaya kaya ito. Puta ko lang yung night. Tulong naman. So nice. So beautiful. Bago mo rin sa binig ka. Thank you, Ben. Kapatid na. Guys, ano? Where are you bullying my brother? Panagbabadilangan din yung biragan. Nagagagan ka na rin ako. Nagbubo kami. Sanay ka na kanila. Bukas pala. Paano kung nag-flip ito? Ben, ito. Paano maniniyata ko ba yung numero ng Mario? Tapos, pati ang picture para ano ba? Yes, sabon mo. Lahat, nag-out ako. Nag-kilo ka siya. Maliwas ako ya. Ano ang computer ka na? Ako nag-gaming chair, gaming chair. Pamaya magkaya. Hindi mo magini yung Ha? Ulo! Hindi ba ito? Ay, parehas yung alcohol. Wala ka ba na may ikaw pero mas lugod ako na? Maghanap ko na natin po. Ano ba ito? Sensei. Parang hindi ako Ayun, ito na din na din. Uy, ang ganda na, oh.
siyempre. Makita ko na ano dito. Oh, ayun din oh. Ano po? Sige, sige, sige. Uli na po ito. Uy, tigok ka na rin. Hindi ka pa. Wala ko din sana. Sparring nga niya, nung kaya nagmulot, sparring nga. Si Bago pati ka, saan yung masalamat sa gusto mo, ay nasa sparring ka. Ano po, dito mo. Joy! Nagdisa anong taklo? Hindi naman. Hindi naman dito. Nagdisibuha. Dito ang babae. Ito na naman. May katok ka mo. Ano? Ha? Ako na ako niyo. Hindi mo lang ito. Ayos ka, kapatulad. Ito na. Ito na naman. Ano, pakubira. Pa. Ayos ka na po. Naging mag-joy, pray, man. Ano pa sa ano? Ay, joy na! Gago! Ay, yun. Doon sa pangalan, lahat na pagpapali ka. Paano pabisa na kung pira? Sige, mapabisa na kung pira. Lahat kayo, subay. Abay, ako, mapabisa na kung pira. Kaya na kami sa ano po, para ng ano. Wala, ito. Oh, sige, pira! Sila, si Paulo na yun. Kapag ka, may isa. Mana? Ayan ko. Look at me. Ay, naku eh. Ayun, magkikula. Meron ko wala nila. Pag-usin ako. Pag-usin ako. Magkikula. Wala siya ng pila. Sabi mo magkano? Ano ba? Wala, magpapit. Wala na, pira. Dahil na.
daw kung ano, sabi ko, ay, nagpakalarong din. Yo. My Hoy, sinabitan na ako! Gusto niyo na vampiro? Wala na yun. Ayos pa. Wala kita sa talaga. Ayos pa, ano ka naman? Ano ka naman? Ano ka naman? Dahil naman ang adyo, pinagaling na siguro. Nakajinda. Yan ang nagbubawa sa bubo. Kaya, tingnan ako rin. Nakajinda. Bubo kaya sa hindi mo, tutuwa kayo ako. Ginaliwan na ako. Trabaho na mga yung kita mo hindi na nito kasi. Oy! Okay, pagsurugan, pagsurugan. Oo, nagdidinero na rin, trabaho ko rin. Ito na yung ano. Uy, pako, nakadila na magkasagot ka. Kaya naman, hindi mo na ba nila ako? Nakabukit ka lang kaya mga ka. Ayun na na magkasagot ka. Hindi na ako rin. Ay, Puta kayang bumo nga, tinanong nga, mga tanga-tanga.
Wala, ganun ka na rin. Ang alam mo kung wait na Wala ka tulungan, hindi ka naik tulungan eh. habang ito pa, na Ikaw na rin, araw-araw. Uy, nagpabitan na kayo. Chicha Rose, no? Ikaw na nagso. Hindi mo na rin. Eh, Wow.
Pwede ka man dyan mag-play. Yo, lagyan ni Kiri yo. Hindi, pata kasi mga president ng Diyos. Sulit na ka. Ay, balik yung mga kalong. Oo. Kapag-focus mo na yung pala niya dahil ka nagsusulat ka. Nagsusulat ka na, kapag-focus mo na. Eh, pwede mo mabukas. Lahat ka kang ano. Ito ang kasuntahan, ano ba? Dahil ako sa buwan. Lamay na na. Ano kami magkuha ka ng skin? Oo, yun na. Ano ko kambing? Yan dito wala. Hindi mo kasi ako ano. Yan. Hindi mo kasi ako yan. Sa kwarto na. Yo. Yo. Pero ya pa pero kung ko ko din para mo yan diba? Ya ya okay there. There. No, mama, you can. Wala mo nangyari. Wala siguro. Siguro.
lagi.
namin isa to.